star tonight, the type to make every nigga holler. Raindrops falling on the rooftop. Ooh, baby, tell me why'd you have to go? 'Cause this pain, I feel it won't go away. And today, I'm officially missing Guitars, you. man. Can't nobody do it like you. Love. Say every little thing you do. Hey, baby, say stays on my mind tonight. I'm officially. So ayun, nasabi ko nga mag-unbox tayo. So ito siya. Starbucks 2021 organizer. 1 week ko lang siya kinolekta. Nag-start siya ng November 3. Tapos ngayon, November, ano na ba ngayon? It's 7. November 7. So, ayun, na-claim ko na siya. After 1 week na, 1 week ako nagkape. Talagang more kape ako this week. Anong kape? Sabi mo iced tea. Hindi, coffee tsaka Tivana. Okay. So pinaghahalo mo mga iced tea tsaka kape? Hindi ko na maintindihan. Kung Every ano other yun. day. Basta salitan sila. So yan, i-open na natin guys. So yan, i-open na natin yung open na natin. Yan mo na. Natatakot ako buksan. So, comment down below kung tama ba yung pag-unbox ko. Para at least alam ko rin on my part. Yan, tama naman yan. Ako rin naman unbox na rin. Kaso in-unbox ko lang is. So, itong plastic na to actually, ano na to? 200 pesos na. Kasi gusto ko talaga to, yung color black na Starbucks Reserve organizer. So, Farm Ventures, anong pwede mo bigyan na tip para sa mga ibang gustong pumalikta ng mga planner or organizer sa mga ibang bumibili mo sa Starbucks? May mga tips ka ba na pwede ibigay sa amin or iba bunyag na ganun pala yung ginagawa mo? Wala, bumili lang kayong kape. Yun lang. Pero ako kasi minadali ko talaga siya. So yan, kita nyo yan guys. Wow! So ito na ang unboxing ni Farm Ventures. At ako naman guys, Jace PH, papanoorin lang ang best friend natin na bukas ang kanyang organizer. So yan. So, kung makikita natin guys, yan, ibaba ko lang. So, ito Wow, ganda. Yan, it's color black Sige, and ilan? silver. Lapit mo yan. Yan, color black and silver siya. At yung details niya, silver yung zipper. Ayos. Nice grills. Tapos meron pa siyang details dito sa likod. Wow. Piling ko pang hawak. Wow, ganda. Diba? So yun, ang pangalan, Starbucks. Boy. Tignan natin yan. Hello. So bubuksan na natin loob. So yun, marami ka nang pwedeng ilagay. Ano yan? Ano yan, Ben? Ayan no, cards, cash, pwedeng ito na lang ibitbitin.
So, yan yung parang lalagyanan ng organizer. Oh, ito yung pouch. Ang laman kasi nito, pouch and the organizer. So yun, nandun yung organizer. So yung laman ng organizer natin is this one. At ito yung so dito yung mga cards. Dito yung cash. So ang ganda niya. Actually, for me, ito na yung pinakamaganda. For the past 3 years na nag-release ang Starbucks ng travel organizer. So, close lang natin at mag-open tayo ng organizer itself. Sana mabuksan ko siya. Sorry wala kaming gunting kasi nasa labas tayo. Kaya? Ang hirap pa. Kaya niya pa buksan. Ito, toothpick. Balik mo lang doon sa kanan. Sige lang, hindi. Paano mo ganun? Sungkit mo lang sa may butas. So, yun din minsan guys ang tip. Kung walang pambutas kayo or walang knife or Swiss knife, pwede mong gawin yun. Toothpick lang, tapos hanapin mo yung butas. Pick! So yun, yung una is 50 years of something. The message is Starbucks from 1971 pa lang siya. Ganda. Tapos may stickers din. So kasama yung stickers. So, pakita mo yung stickers. Ang ganda oh. Tapos syempre yung organizer itself. So it is Starbucks Reserve. Ayan oh. With golden, copper yung label. So yan, yung laman, syempre, kayo na mag-open. So yun lang, the pouch, the organizer, the book, the sticker, tsaka yung bookmark. Nice. So yan yung content. Actually, masabi ko, very sulit yung pagkokolekta niya. Sobrang ganda. So, parang Farm Ventures, yun na lang ba talaga yung laman ng box? Or may mga naiwan pa tayo? Tignan natin kung may mga naiwan. Baka may cash. So, okay yun. Swerte. So yun, kanina nandito siya. Hindi ko na siya may pasok. Saya. So yung box, Send ko na lang to sa'yo po. ayun, wala nang laman. Although, nung in-expect ko nung una, meron siyang card, pero wala siyang card. Pero okay lang. So nakakatawa, adjustable siya. Yung dito, adjustable. Wow. So ang saya. Ayan din. Stay taxi. Man telling me banana. Daylight come and me wanna go home. 2 1 through a